Promise di namin alintana masasaktan, madadapa pang ako ay tatayo. Walang uuwi na, nakayo ko na magkakatay. Sa bolang binigay, hindi na naging batang pasaway. Dahil sa larong ito, pangarap sinimulan ako. Bicol Cup, di ka atrasan sa basketbulan. Maraming natutunan, pagkakaibigan, disiplina ang gabay. Sa hamon ng court, puso'y naging matibay. Lakas at galing lahat ibinigay. Terminado progress, huwag lang sumablay. Simula pa at kay bata, basketball na ang laro. Kahit na minsan, wala namang trofeo. Salamat na kilala, talaga ko ang snow. Malinis na laro, binigay sa publiko. Paglabas sa court, pwedeng maging amigo. Walang tatalo sa disiplinado. Lahat kami ay sumasaludo. Siya ako, ikaw, tayo ay di ko laro dito pa lang. Panalo na tayo, isigaw natin. Ako, Bicol, isigaw natin. Ako, Bicol. Oh, Bicol na, ito ay atin. Sa court, ipakita ang iyong galing. Oh, Bicol na, ito ay atin. Ito ay atin. For the first part of all teams, this first up, Team Jeroma. Starting with James Jeroma versus Team Fernando Jos, Anthony Lamadrid, John Martinez, and Warren Santana. And for your Team Samay, we have Ken Delapio, Albert Verario, Alaprenuti, Sam Cano, and Dan Monsalve. And beginning his ball games are Coach Jinday Rosina, number 1 Mark Amaya, and number 2 Martin Luther. This is your Apobito Cup Amarilzor, Atin Goal! Ayan, so this is our third game dito sa ating 4 games na nakaschedule here in Goa. Kanina partner, medyo maganda yung mga pinakitang mga laban yung unang dalawang laro. So hopefully maganda rin ang ipakita sa atin itong Sangay and Seruma. Yes, partner. So, good afternoon to everyone. I'm Coach Paul Sepe with Coach Peter Barcelon. So, this is our third game under ako Bicol Cup. Sir Leg. Martires, binigay sa corner. 4-3 si Santa Ana, wala. Rebound, nagagawa, nakuha ni Malyapre. Si Malyapre ngayon, tumatakbo for that fast break. Easy 2 points for Regalario. Partner, ano ba yung sa tingin mong keys to the game ng Seruma? Kasi yung laro nung Sangay nung nakaraan is very high-paced, tapos intense. So siguro partner, ngayon kung ang high pace nung nakaraan itong Sangay, most probably ganun din ang gagawin nila. Pero sa akin, siguro wag nilang sabayan yung fast pace na laro. I mean, kontrapelo, kontrahin nila kung ano man yung binibigay nung Sangay. Ayun, partner. So, yun na nga. Biglang tumatakbo na naman tong Sangay and nakakuha ng foul. Itong si Malyapre. And Malyapre is one of the notable players dito sa Sangay. Kilalang kilala to si Malyapre na naglalaro na kung saan-saan. Yes, partner. And again, one notable player din also dito sa team Sangay is itong si Ken Pilapil. So, Ken Pilapil also play for a lot of commercial leagues dito sa Kamsur. So, makikita natin yun, siya ang mag-control itong game na to. Yes, partner. Yung leadership niya, tsaka yung experience niya is malaking bagay sa team na Sangay. Ayan na nga. Sumubok sa ilalim. Kaso, pader yung nabangga. And eto, nag-aagawan sa bola. Si Malyapre pa rin. Binigay kay Regalario, wala. Good rebound, Santa Ana. Eto si Santa Ana, isang notable player din to kasi before he was a player of Biscas. And he is the leader of that team. And ngayon, siya naman ang leader dito sa Seruma.
Yes, partner. So, kung makikita mo, may isa ding notable player pa. Itong Sangay, ito si Monsalve. Na malaki talagang big to. So, So, mahihirapan talaga silang pumasok sa interior defense ito ni Malyapre dahil sa sobrang laki nito. And ayun na nga, nagpakilala kagad si Warren Santa Ana with his 2 points. Ito na ngayon si Ken Pilapil, nagbababa ng bola. Naghahanap ng mga teammates niya. Nakuha si Malyapre. Binigay kay Regalario, sa poste na. Kay Monsalve, Malyapre, to Ken Pilapil. Ang ganda ng ball movement nila. Kaso, nabitawan. May kasama bang gigil doon, partner? may kasamang gigil. So, kung makikita natin, both teams nagsusukatan sila. They are playing 2-3 defense, both ends of the floor. So, makikita natin kung ano adjustments sa mga coaches later on. Ano bang magandang pang-kontra dito sa 2-3 defense na to, partner? Siguro, partner, ito pa, spread nila yung floor, make those open shots sa labas para spread yung defense sa interior. So, they can penetrate kung medyo mahina yung interior defense ng Sangay. Yes, and eto na. Fast break opportunity. Linamon nito ni Ken Pilapil yung depensa ng Seruma. So, eto na. Yung leadership and yung experience lumalabas na. Kaso pinatira nila ng libre. Etong si number 16. Okay. Yan, Seruma ngayon ang may hawak ng bola. Martires nagbababa ng bola. So siguro yung ball movement nila Ball is movement. talagang kailangan nila. Kasi very ito, makikita natin, partner, tingnan mo yung interior defense ng Sangay. Malakas. So, kailangan talaga mabilis yung ball movement, and pag may open sa 3 points, talagang tirahin nila yan. Yun, fast break. And dalawang tangke ang nagbanggaan. Itong si Monsalve at itong si De Dios. Kaso dun sa instance na yon, nakakuha ng foul si De Dios. And ngayon, pupunta siya sa free throw line. Yes, partner. So, Partner, yung free throws ba, gaano ka-importante yan sa laro? well, very important kasi pag nagkaroon ng di ba, pag naggitgitan yung game, talaga yun ang hahunt sa'yo yung free throws. If you don't make those free throws, kung 2-3 lang yung lamang, pag-iisipan mo yan pagkatapos ng game. Oo, sabi nga nila Coach Sai, nila Coach Joji before, talagang hindi ka makakatulog kung nagbintis ka ng 10 free throw tapos natalo ka ng by ilang points lang. Kayo na dapat nun. Okay, so si Malyapre, tumira ng 3. Ayun! Kaboom! Akala nila walang tira sa labas yung Malyapre, pero ngayon, pinakitaan tuloy sila. Iniwanan bigla Oo, si Giriba, naghahanap ng papasahan na pasa kay Martinez. Si Cassandra. So, Cassandra, pasok! Magandang hapon mga kasurog. Muli ako si Cassandra Seto ng inyong makakasama ngayong araw dito sa Ako Bicol Cup Camarines Sur. For our third game this afternoon, we are witnessing the rivals between Team Seruma and Team Sangay. According to the head coach of Team Seruma, they are going to focus on open man system transition while their defense will be more on delaying ball distribution, avoiding second chance point for the opponent, and finding the best player of the other team. Considering that this is their first game observation is very important, and he's expecting several changes for the team's play depending on their performance today. Para sa Team Sangay naman, ang magiging strategy nila ay base sa kung ano ang ipapakita ng kabilang team. This is their second game and they are hoping to have a straight consecutive win. That's the latest update from the court side. Back to the panel. Maraming salamat, Cassandra. Sabi nga ng Seruma, they are planning to delay. Kaso mukhang hindi nagiging okay yung game plan nila kasi tinatakbuhan sila ngayon. Yes, partner. So, parang hindi umaayon sa game plan ng Seruma yung sinabi ni coach nila. So, tingnan natin kung anong adjustments nila coming from the timeout. Oh. Pero partner, sinabi mo adjustment. Ito yung sinabi ng coach ng Sangay na kung ano ang ipakita sa amin,
dun magbabase yung game plan namin. So, Yun. game of adjustments talaga Game ngayon. of adjustments talaga. And stolen away. Nakuha ng Sangay. Tumatakbo na naman. 3-on-3. Good. Napigilan nila. So makikita natin, partner, yung mga big man ng tumatakbo, and yung mga big man ng both teams talagang malapader at malatangke Yes, ang mga build nila. Yes, partner. Pero so far sa nakikita natin, parang match na match yung laro. Pero yun lang, nakakapitalize lang nung sa yung running game talaga nila. Ayan na, si Ken Pilapil. Crossover. Binigay kay... Uy! Nahuli sa ere, kaso may foul. Ang ganda ng drive ni Cano nun. Titingnan natin yung free throws ng Sangay if nagka-capitalize sila sa binibigay sa kanilang mga free throws. Again, first shot, pasok yun, partner. So, titingnan natin kung talagang makapitalize nila yan. Yun. Easy peasy, lemon squeezy dun sa 2 free throws ni Camo. Eto na ngayon ang Seruma. Nagsiset up ng play. Ang ganda na ng ball movement. Kick out pass ni Santa Ana. Okay, ayun na si number 15. Thought about it. Ang ganda ng hulog na yon, partner. Kaso wala, nakuha ngayon ng Sangay. Sangay, tumatakbo na naman. Malyapre. Gahanap ng papasahan. Binigay kay Monsalve. Monsalve! Inararo. Ang ganda rin ng drop pass na yon kay Regalario. So, talagang para siyang magnet sa depensa. Yes, partner. So, pag lang sa kanya yung bola, talagang kinukuha siya ng mga big. So, now open yung teammates niya coming from outside. Yun. Si Santa Ana na naman ang tumikada ng 3 points na yon. So, aabangan natin to, partner, at mukhang magpapaulan ngayon si Santa Ana. Pasa sa ilalim, na-check. Bola, mananatili sa ating Sangay. Malyapre, binalik kay Pilapil. Pilapil, naghahalap ng papasahan. Eto na, si Cano, binigay ngayon kay Malyapre. Ang ganda ng play na yon, partner. Parang find. nagkaamuyan talaga. Good find, partner. So, ang nangyari doon, pinasa sa deep corner. Lahat nakatingin yung player sa deep corner kung anong gagawin. And yung nasa backdoor sa kabila, hindi nila nakita. Yes, partner. So, etong ginagawa ng Sangay sa Seruma, parang nakakaisang attempt lang lagi itong Seruma. Unlike dito sa Sangay, nakakuha silang offensive rebounds at umatake na si Pilapil. Ang ganda ng acrobatic shot. Buti na lang, meron tayong pader na Monsalve na umuha ng rebound at para na lang isinut na nagjo-Jolens. Yes. Diba? Second chance points. So, mas... Yun. Naka-offensive rebound. Yung big man ng Seruma. Si number 8. Si Baila. Mukhang kakaumpisa pa lang nitong laro na to dito sa first quarter. Maraming nagkakabigayan ng free throws. Marami. Ibig sabihin, coach, siguro itong mga teams na to are very, itong si Roma, their first game, excited din sila. So they are being aggressive. And also, itong Sangay, they are really pushing the ball. Partner. So ito si Baila, malaalipik ang build nitong ni Baila. Malaking mama. Malaking mama, malapad, maganda pa yung free throw. Ito na yung second shot ni Baila. Yun, nabati, partner. Baka sisihin tayo niya pag nanood nitong tuloy. Oo, nagmintis tuloy. So si Ken Pilapil nagdadala uli ng bola, nagse-set up ng play. Tumira. Wala. Rebound. Regalario with a jump shot. Okay. Partner, nabanggit natin si Malyapre, si Pilapil, si Monsalve. Pero ang kumakamada dito ngayon sa Sangay, itong si Regalario. Nakailan na to?
Sabi nga nung coach nung si Roma, they will find that man na talagang gagawa sa ano. So siguro pupunta yung attention nila kay Pilapil, di nila mabantayan to si Regalario. Yes, ayun na si Camo. Tumikada ng 3. Kapasok pa lang, naka 3 points na kaagad. Nagparamdam at nagpakilala. Ang ganda ng screen ni Baila. And ang ganda ng hulog. Uy! And one. Good find. Parang alipik na alipik talaga yung laruan nito ni Baila. Muscling his way inside the ring. Okay, so lumabas ngayon si Malyapre. Pumasok si number 25, Orolfo. Ito yung bonus free throw. Pasok. Ayun, nag-time out ang Sangay. Mukhang dito na partner lalabas yung sinasabi nila na kung ano ang pinapakita sa amin. Mag-a-adjust na ngayon itong team Sangay. O siguro coach naman, may-maintain naman nila yung run and gun, yung transition offense nila kasi nagwo-work eh. So far, yun na kaya sila ahead kasi dahil doon sa ginagawa nilang if they get the ball, they push it forward. Yes, partner. So, eto namang si Ruma, they are getting good looks na rin base sa kanilang ball movement. Ito na yung sinasabi mo kanina na kailangan lang nilang iikot yung bola para lumuwag yung zona. Kasi itong Sangay na to, pag nakasona at makikita mo yung reach, mahaba. ang lapad. So yung nga napansin ko partner dito sa sa District 4, ang dami palang mahabang player dito. Compare mo sa ibang distrito na so may malalaki player talaga. So this is a very good look sa mga natin kasi nabibigyan ng opportunity. Of course through Ako Bicol. Oo. Thank you very much sa Ako Bicol for giving the opportunity sa ating mga players dito sa Camarines Sur na ma-expose sa high level na basketball. Ito na ulit, si Ken Pilapil, pinasa to number 11. Si Camo, wala. Yung second shot niya, tumatakbo ngayon itong si Ruma. And eto na, out of bounds. Bola ngayon ng si Ruma pa rin. Nag-seal si Baila. Ayan na. No good dun sa kanyang short stop jumper. Nakuha pa rin ng si Ruma na ito na yung sinasabi natin na kailangan nila ng second chance points para makadikit sila ng konti dito sa Sangay. Kasi kanina lahat ng second chance kung mapansin mo yung Sangay yung kumukuha. Oo, ang ganda ngayon ng paglabas ni Camo, binalik kay Pilapil, tumira ng 3. Mintes na rebound ni Pelonio. Number 15, tumatakbo, ang bilis ng batang ito. Pumulap, wala. Rebound ni number 25, Orolfo. Eto na si Monsalve. Monsalve and Baila. Clash of the Titans and one play for Monsalve. Ang gandang banggaan nun. Maganda dito kay Monsalve, partner, kasi may ball handling siya. May ball handling. Naibaba niya yung bola. Tapos, he created contact. Yun, and one play. Bihira yung mga bigs natin na ganyan dito ngayon eh. Pero ito talaga may galaw. Oo, so batak na sa laro and parang Jokic. Nag-ano rin ng mga pasa niya. Hinahanap ang mga teammates. Pilapil ngayon. Eto na, binigay. Kay Regalario, wala. Na-rebound ng si Ruma. Si Paano. Eto, number 15, Pelonio, step back, wala. Monsalve, outlet pass, tumatakbo na naman. Pilapil, tinapos ang fast break. Pelonio, naghahanap ng papasahan, setting up. Kay Giriba, si Giriba ngayon, pick and roll action. And ang nangyari is traveling. Okay, we would like to acknowledge the presence of Vice Mayor of Sangay, si Sir Harold Brian San Felipe. And also yung SK Federation press ng Sangay, si Roberto
Canicula. Canicula. Maraming salamat po sa pagsuporta. And eto na naman, muntik na. And tinawagan ng offensive foul. Pangguardya yun. May konting hawi. May konting hawak. Oo. Na-extend niya eh. Umalis ka dyan. Eh, medyo maliit yung bantay. Oo, Na-sell kitang-kita. pa. Kitang-kita. Okay, kay Pilonio, we got 7 seconds remaining. The first quarter. 7 seconds. Mamadali. Ito, si number 77 na pumukol. Okay. Ang ganda na tapos ng si Ruma. Kaso, it's 29-11. Lamang ang Sangay. Yes, partner. Up pa rin ba yung Sangay. So, I think, siguro doon na papasok yung sinasabi ng coach ng si Ruma. Kung paano niya i-counter yon. So, dapat sila yung tumatakbo. Pero, ang tumatakbo is yung Sangay. Yes. And maganda yung pagtakbo nila kasi pang veterano yung sistema ng pagtakbo nila. Yes, So, partner. end tayo ng first quarter. We'll be back on our second quarter. Okay, back to the ball game, partner. After nung first quarter, yung dalawa nating notable players, si Regalario and Malyapre with 10 points and 6 points apiece. Sila yung bumuhat dun sa Sangay. Sa Siruma, partner, sino naman? Okay, partner. Sa Siruma naman, on the other hand, we have Santa Ana with 5 points, 1 rebound, 1 assist. And also with Balya ba to, partner? With 4 Baila. points. Baila with 4 points and 2 rebounds. Yes, partner. So, yun, sila naman yung bumuhat dito sa Siruma. And ang ganda ng give and go. Kaso, Mintes, Pilonio, short stab, wala. Power rebound by Malyapre. Umupo pa sa ere. Eto na si Pilapil, naghahanap ng papasahan. Pinasa dun sa speedster nila. Si Lumabi. Ang malinaw. Tama, si Lumabi. And si Paano, number 77. Uy, kili-kili shot. No good. Nakakuha ni Pilapil. Binigay kay Malyapre. Malyapre, short stab. Yes, it's good. Eto na. Tumatakbo na naman itong Sangay. Big man with a good touch. Etong si number 20 ng Siruma, si Berhel de Dios. Babawian ng Sangay. Orolfo natawagan ng offensive foul. Binaba niya yung shoulder niya. Oo, partner. And nakita yon ng mga hardworking referees natin. Eto na. Pelonio shoots that 3. No good. Paano with that putback? Ano ang height nyo? So, ito yung mga second chance points na kailangan ng Siruma para makadikit sila dito sa Sangay. Yes, partner. And the speed star, Lumabi, binigay kay Pilapil for that 3-point shot. Wala. Rebound. Midyanan. Nakuha ni Malyapre yung steal. It's a brick. So, siguro mga ilang ganun pa, makakapagpagawa na siya ng bahay niyan. Yes. Brick. Maganda yun. Okay, so kahit bagyuhin, hindi yun magigiba. Malakas eh. Okay. Buela, give and go to Malyapre. Si Pilapil, thought about it. Nagkabanggaan. And eto na.
Uy, dipsidu, kaso nahuli ni Buela. Lumabi ang bilis ng batang to. Hinulog kay Malyapre. Ay, no! Ayaw. Sablay. Malyapre, nakuha pa rin ang bola. Si Ken umupo din sa ere with that dipsy-do of his own. 2 points for Ken Pilapil. Okay, pero ngayon, punta muna tayo kay Cassandra with the head coach of Sangay. Cassandra, pasok! Right now, I am with one of the coaching staff of Team Sangay, Coach Eric Pilapil, head coach of Team Sangay. Coach, magandang hapon po. Kumusta po kayo? Okay naman po. Mabuting-mabuti. Ayan, Coach, considering that your team is currently dominating the hard court, ano po ba ang strategies ang pinapagawa nyo sa inyong mga players? Well, nag-stick kami doon sa game plan namin, especially sa defense. Nagpe-pressure kami sa bola, doon nakasona kami, and backs out. Kaya kung napapansin nyo, mas marami kami nakukuha rebound. And we're using our size, actually. Ayan, Coach, we are currently live po. Baka may gusto kayong batiin o pasalamatan. Go ahead, this is your chance po. Well, yung LGU sa ngayon, salamat sa suporta and sa family ko, sa wife ko, sa mga kids ko, si Pearl, si Ella, si Margo, and the rest of yung mga kaibigan ko sa PSU. Ayan, thank you very much po, Coach, and good luck po for your team. That's the latest update from the court side. Back to the panel. Thank you very much, Cassandra. Partner, sinabi ni Coach Eric Pilapil, they are using their height. Yes, Coach. So, yun nga, makikita naman natin yung mga second chance points na convert nila because of their size. Yung rebound, they are getting rebounds. So, kaya sila, Coach, nakakatakbo. Eto na, umatake na si Lumabi, kaso yung Pinoy step niya Travel. na-travel kasi imbis na 2 steps, naging 1, 2, 3 steps, and that's a travel. Timeout ngayon ng si Ruma. Kanina habang nagre-report si Cassandra, nag-free throw si Ken Pilapil because of his very sharp attack dun sa zone na binibigay nitong si Ruma. Yes, Coach. So, speaking of bati, Coach, babatiin ko lang yung tatay ko. Birthday pa lang ngayon. Makakalimutan ko pa ba naman? So, happy birthday pa. Happy birthday. O yun, happy birthday po. Pagkatapos po nito at makikikain na lang po kami sa inyo. Yun. Mga 80 po kami. So, pakihanda na lang po yung lumpia. Yan. Basta walang mag-uuwi. Yan. Walang Sharon Cuneta. Walang Sharon. Okay, so nandito tayo ngayon dito sa Goa covered court. So, Yes. unti-unti na pong napupuno ang Goa covered court, and nakikita namin maraming mga aficionados na hindi lang mga lalaki, pati mga babae talagang sumusuporta sa kanilang mga teams. Eh, may mga bata rin. Kaya may mga bata rin na kasama. So, hindi na to, pampamilya talaga. Yung Yes. AKB. Oo. Pampamilya. Eto na, si Ruma umatake. Natapikan, number 16. Number 25 ngayon, umatake si Orolfo. Wala. Santa Ana with that rebound. Santa Ana, binigay kay Martinez. Martinez, binigay sa corner. Back to Santa Ana sa wing. Martinez, muntik ng maagawan. Naghahanap ng papasahan. Sa ring binigay. Wala. And that's the good offensive rebound for Siruma with La Madrid. Ito na, bumitaw ng tres. Not enough vitamins dun sa tres, partner. Pero babawi. Kinaldag, pero nawala yung bola. Mukhang hindi basketball play yun. Football ata yun. Football yun, partner. Hindi niya na maabot so ginamitan niya nung paa niya. Yun, pinagbabawal na technique. Pinagbabawal na technique. Okay, ngayon, balik ang bola dito sa Siruma with Martinez. Setting up the play. Pumunta sa kaliwa. Nabitawan yung bola. Lumabi. Drop pass to Pilapil. Ang ganda ng hulugan na Buela na foul going to the line for 2 shots. So, hindi lang sila tumatakbo.
nagbibigayan pa sila ng magagandang bola at litong-lito ngayon yung Siruma kung sino babantayan. Siguro tuwang-tuwa nito yung coach nila kasi 'di ba hindi lang yung transition offense and talagang they are sharing that ball sa mga they are finding the open man. Oo, so team basketball yung talagang pinapakita ngayon. Though nagmintes yung first shot nito ni Buela, babawi sa pangalawa. Yun, pasok. Sabi nga pag partner sa mga laro, pag mintis yung isa, sasabihin nila, isa lang. Isa lang. Eh syempre, isa na lang yun kasi last shot na yun. Buti kung 3-point play yun. Yes. So, pwedeng dumalawa ka pa doon. Oo. Again, very magiging factor dito siguro yung free throws din. Pero so far, Sangay has a big cushion. Lumabi. Wala pang 2 seconds, nakababa na kaagad at muntik pang maagaw. Grabe ang pressure nitong batang to. Lumabi, nakuha na nga. Lumabi. Umasa kay Pilapil. Kana na, kinaliwa pa. Nagmintis nga lang. So, number 16. Binitawan. Not enough vitamins. Kapos. So, may foul kay number 12. Kay Buela. So, eto na, yung highlights, yung Lumabi. Ang mabilis. Diba? Nalingat lang sila ng konti. Wala na. 2 points na kay Lumabi. So, ito naman, si Paano with his first free throw. Going to his second free throw. Yun. Making sure na yung free throw, di ba? Dapat ipasok mo yan kasi kung hindi, sayang yung opportunity. Eto na si Lumabi, nagbababa ng bola. Binabantayan ni Martinez. Iniwan. Tapos, nag-layup lang ng ganun-ganon. Parang sinabi ni Lumabi, may depensa ba? Parang hinati yung court eh. Oo. So, eto si Paano. Nako, tumira. Sinupalpal ni Buela. Pero may natawagan ng foul. Another pass break opportunity na naman sana yun for Team Sangay. So, hindi nga nakapag-fast break pero nag-foul naman itong si Martinez. So yung siguro yun ang problema ngayon ng Siruma. They are not sharing the ball well. So one pass, one shot sila. Oo, partner, kasi yung hinahanap natin na ball movement, wala. And Lumabi! Lumabi with that end one. Sumabay ka ba? Huwag ka lang malikot. Eto na si Lumabi. Parang sinabi, anong height mo, brother? Talagang niya eh. Tiningnan muna niya eh. Oo. Eto na, oh. No. Ayan na. With that impact sa inabsorb niya. And then, ang taas na tira, pumasok. Hindi nga lang na-shoot. Yung bonus free throw. Martinez, in-out dribble. Naagaw na naman ni Lumabi. Tumatakbo, 4, 5. Ang tumatakbo sa Sangay. Ang ganda ng ball movement, partner. So, eto, medyo ang bagal pa rin ng ginagawa nitong Siruma. Yes, partner. So kung makikita mo yung sinabi ni coach sa Siruma, yung ginagawa nung Sangay. Oo. And eye in the sky play ni Martinez. Si Giriba ngayon yung nahanap niya and that's an alley-oop play. Ngayon si Lumabi nagbababa ng bola kay Monsalve. Tumira ngayon Kapos and Buela getting that rebound, that offensive rebound. Easy 2 points, partner. Easy 2 points. So yun again, isa mang problema yon. If they don't get that rebound, hindi sila makaka-transition, hindi sila makakascore. Oh, very important ang rebound kasi the one that controls the rebound controls the game. Eto na, Lumabi. Binigay kay Buela. Buelo, wala. Geriba, ang bilis. And one play. Ang ganda nung bump nung Geriba na yon. Nawala talaga sa posisyon yung kalaban niya. At ngayon, going to the line for that end one play. Yes, partner. So ngayon, nakikita na natin, may mga bright lights, pinupush na nila yung ball. So, ayan, kaya sila nakakakuha ng
basket na mga ganyan. Yes, so second quarter pa lang din naman, hindi pa naman tapos ang laban. Yes, Kailangan na lang one possession at a time. Yes, partner. So, yun, gawin lang nila. Stick to their system, to their play. Kung ano yung gusto gawin ng coach, sundin lang nila. And then, magugustuhan nila yung resulta ng gagawin nila. Yes, partner. Kaso, nagbintis na naman on that bonus free throw. Nasasayang yung mga opportunities na makadikit pa sila dito sa Seruma. Eto na ngayon, lumabi. Drumive. Oops. That's a basket count. Ang bilis nitong lumabi. Partner, may natatandaan akong isang player dati sa Ateneo. Number 12 din yun. Ganun din ka-bilis yun. Nako. And, Ganyan din ba kaganda yung footwork doon? Oo. Ganyan. Tapos yung free throw. Ganyan din. Ganyan din. Kala ko Papasok mimintis din. niya pa eh. Oo. So, pangalawang end one basket ni Lumabi using his speed and his strength. Kahit maliit si Lumabi, lumalaban at masyadong aggressive. Buwela, kumana na, kinaliwa pa. 2 points ngayon dito kay Buwela. So, Giriba, susubukan bumawi. Binigay kay Martinez. And yun, hinulog sa number 22. Si La Madrid. Wala. And Agawana, jump ball. Okay. Bola ngayon, mapupunta sa Sangay. Base sa ating possession arrow. Eto na, si Lumabi. Lumabi, pull up. Lumabi, lumipad. Wala. Santa Ana with a rebound. Binigay ngayon kay Giriba. Giriba, naghang time muna, kaso naagaw. Eto, si number 21. Wala. At 27. Si Cano, wala. Sa tingin mo ba, partner, na napanghihinaan na ng loob itong Seruma at parang hindi na sila ganun ka-aggressive? Sa tingin ko naman, partner, hindi naman. Kaso yun lang talaga, may mga open looks, dito na nila ma-convert, tapos they're not sharing the ball. So, yun lang yung nagiging frustrations nila eh. So, nakikita sa body language. Kasi pag di mo na-convert, yung frustration will come in. Oo, partner. Speaking of that body language, ang body language nitong Sangay is very positive. And based on that, ayun, naka 3 points na naman itong si Regalario. Sasagot si Paano. Wala, nagmintes. Nakuha nga ni Buwela. Buwela, bumuelo. Kaso na-stop siya. Monsalve with a 3. Ayun na, 3 points. Kay Monsalve, the shooting big man ng Sangay. And eto na, muntik ng maagawan. Pero naipasa kay nandito, Pelonio, pinasa, nagmintes, nakuha ngayon ito ng Sangay. Drumive, and one play. And one play na naman dito kay number 27, Sam Cano. Inatake niya kanina, itong si Pelonio. Kasi nakita niya, nagmintes, baka wala sa focus. Yes, partner. So, ngayon makikita natin, unti-unti na talaga umaalago yung Sangay dito. Kasi yung sa game plan na ginawa nila, they are countering yung si Roma. Yung si Robin yung si Roma, sila ang tatakbo, pero yung Sangay yung tumatakbo. Ngayon, ang ganda ng takbo ng Seruma. Mukhang nagmamadali sila. Baka napapaswimming na itong mga players natin sa Seruma. Maganda yung mga resort dun eh. Okay, so hindi pa natin nakikitang naibabalik itong si Baila na alipik ng Seruma. So ano kaya ang magiging adjustment ng Seruma? Dito sa mga ganitong pagkakataon na partner, alam ko nagko-coach ka rin. Yes, partner. Pag ganito, ano ba ang gagawin mo sa timeout? Magbibigay ka ba ng X and O's o magbibigay ka ng motivational na Ako sometimes when ganito, pag nakita ko body language ng player na ganyan, wala nang X and O's yan. Yung the more aggressive ka na lang, and yung X and O's,
Kasi di ba nagpa-practice naman kayo and hindi talaga nag-convert, wala kang magagawa doon. Eh kaso yung body language, parang ayaw lumaban. Doon natin tinututukan dapat yung player. Yung motivation, wag tayo. Ang layo pa. This is just second quarter. Ganyan yung score. Kung ako nga, wag na kayo tumingin sa score. Laruin natin, ibaba natin yung lamang. And then, we work from there. Yes, partner. So, yung body language talaga, attitude talaga, and eto na nga, na-rebound pa nila ng Sangay. Lumabi with that floater. Kapos. So, yung focus, kailangan every time, 100%. Yes. Oh, Geriba nagbababa ng bola. Binigay ngayon kay Santa Ana. Santa Ana, binalik kay Geriba, and that's a traveling partner. And ayun na nga, bumaba ang ulo ni Santa Ana, expressing frustration sa mga nangyayari sa laro na to. Yes, partner. Again, body language. Pag nakita yan ng teammate mo, nako, hawa-hawa yan eh. Yes, partner. Kagaya nito, si Regalario, hawa-hawa din yung nangyari. Nagkakaroon siya ng magandang confidence, bumitaw sa 3 points. Ngayon, Geriba, sumidestep kay Monsalve. Wala, Buela. Buela na naman. Okay, kay Regalario, hinulog pa. Kay Cano, and there's a foul. Ang ganda talaga ng pinapakitang teamwork nitong Sangay. And eto na, partner, may anime tayo. Akala ko anime yung nakikita natin sa screen. Salamat sa panonood and hope you are enjoying. Cano, shooting his first free throw. Mintes going for his second free throw. Makabawi kaya? Hindi, pero nakuha ni Monsalve using his size. Nagkatalunan, partner. Ito yung mga high flyer, nagsashuffle sa ere. Yes. May nakitang hawi. Oo. Hinawi. Sila Madrid. Nakita sila Madrid. And ngayon, going to the line, si Buela. Si Joshua Buela, first shot. Haba din ng bata. Oo, Mintes. Lanky pero parang mga Arwin Santos yung mga tindigan nung nasa FEU pa si Arwin Santos. Ganyan na ganyan. Kaso nagbintes sa first free throw. Second, yun. Bumawi na. And ano tong ginagawa ngayon ng Sangay, partner? Anong depensa to? May pressure kasi seconds to play. Yes. So, ayun, at the end of the second period, the score is 61-27. Lamang po ang Sangay. And we will be back sa ating third quarter. So, keep on watching, everyone.
promise di namin alintana masasaktan madadapa pangako ay tatayo. Wala ko uwi na kayo ko na maglaylatay. Sa bolang binigay hindi na naging batang pasaway. Dahil sa larong ito pangarap sinimulan ako Bicol Cup. Di ka atrasa sa basit bulan maraming natutunan. Pagkakaibigan disiplina ang gabay. Sa hamon ng puso'y naging matibay. Lakas at galing lahat ibinigay. Terminado puro bless wag lang sumablay. Simula pagkabata basketball na ang laro. Kahit na minsan wala namang trofeo. Salamat na kilala dinama ko ang snow. Malinis na laro Manigay sa publiko. Paglabas sa court pwedeng maging amigo. Walang tatalo sa disiplinado. Lahat kami ay sumasaludo. Siya ako, ikaw, tayo ay Bicolano dito pa lang. Panalo na tayo isigaw natin. Ako Bicol isigaw natin. Ako Bicol. Oh, Bicol Cup, ito ay atin. Support ipakita ang galing. Oh, Bicol Cup, ito ay atin. Ito ay atin. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdig. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Inat sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan. Mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol. Tadakulan ang tabang ni Kisamuya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Simulan na ang laro. Palakasin tuhod at braso. Bilisan ang takbo. Huwag na huwag susuko. Ayos lang madapa. Basta tayo agad tuloy lang. Sige lang.
Okay, back to the ball game. Ito na yung third quarter natin. With a score of 61-27 na mamayagpag pa rin itong Sangay. So sa tingin mo, partner, yung bad na body language na pinapakita kanina nitong si Ruma, sa tingin mo magiging okay na sila, magiging kalmado na sila after a long break dito sa halftime? Siguro, partner, kasi siguro napansin na din ng coach nila. So siguro napagsabihin na yung mga yan, siguro tama na yung first quarter, second quarter. Laruin na natin yung laro natin. So titingnan natin ngayon yan sa third quarter. Yes, partner. So ito si Martinez. Medyo mataas ang depensa pinapakita ng Sangay. Yan. Muntik na maagaw. We got 11 seconds on the shot clock. Kailangan nilang maging mas mabilis pa sa pag-setup dahil kulang na ang oras nila. So si Giriba binigay kay Santa Ana. Nabitawan ng bola. Nakuha ni Asia. Binigay dito kay Pilapil. Binalik kay Asia. Lumipad! And one! Sumabay ka pa. Eto na. Ngayon pa lang natin makikita si Asia. Pero eto, and one na kagad. So again, partner, nahawa na nung intensity ng mga teammates niya. Pagpasok ng first quarter, inatake yung middle, gets then N1. Yes, and eto, namintis niya pero siya pa rin na naka-rebound. Yun. Dun sa namintis niyang free throw. Lumabi, binigay kay Pilapil. Pilapil shoots. Pilapil misses. Asya na naman. Pangalawang rebound na to. Ang ganda ng step na yon ni Lumabi. Binigay kay Pilapil. Wala na naman. Parehas ang tama. Santa Ana ngayon. Santa Ana. Nakuhaan ng upuan. Tumba. Si Santa Ana. Ito na. Fast break. Pilapil. Pilapil. Nakuyog dun sa ilalim. So, okay. Mukhang maganda yung nakikita natin, partner, na lumalaban, naging aggressive. Naging aggressive na. So, siguro na pagsabihan na to ng coach nila na, di ba, body language says it all. Kanina, iba yung body language nila towards the game. Oo. So, ito naman, mukhang medyo naparami yung confidence ni Asia at bumitaw ng tres. Mintes, walang tinamaan. Ito, good ball movement. And Martinez to Giriba. Giriba. Ang ganda ng pressure defense ng Sangay. Santa Ana shoots. Misses. Eto na, nakuha na naman ni Asia. Pangatlong rebound na. Lumabi. Lumabi. Teka lang mga guys. Set up natin. Eto na, Lumabi pa rin. Naghahanap ng papasahan. Nakatingin sa big man niya. Kay Asia na naman. Asia floats. Asia misses. Okay. Si Giriba nagbababa ng bola. Giriba na pick up kay Paano. Paano tumira. Mintes. So Pilapil. Pilapil with the ball. Pilapil pa rin. Binigay kay Monsalve. Shoots. Kaboom! Nakadalawa na yung Monsalve sa 3 points. Oo. Ang ganda ng stroke ng Monsalve. Parang Jokic lang. Eto na naman. Martinez. Binigay kay Santa Ana. Kay Paano. Paano. Paano tumira. Paano sumut. Eto na. 2 points by Paano. Pilapil. Monsalve. Ganun yung di ba? Paano tumira? Ganun tumira. Di ba? Tawa, partner. Ito, may foul. Yun, pero good looks yung sabi nga natin, lumalaban yung si Ruma. Pero I think it's not enough for their ball movement. Kasi medyo ine-extendan nung Sangayang sa depensa So, kailangan nila siguro mag-set ng screens dyan para ma-free yung mga shooters and yung nagda-drive. Yes, partners. Kasi malaking bagay pag nag-set ka ng screens, makaka-create ka ng konting confusion between the defense. So si number 2, pasok ang kanyang
Pangalawang free throw, si Gabriel Malinaw. Okay, nag-time out ngayon yung si Ruma. Though okay naman sana yung ginawa nila, pero nakukulangan pa siguro. And right now, we will go to our courtside reporter, si Cass, with the head coach of Seruma. Cass, take it away. Right now, we have the chance to speak with one of the coaching staffs of Team Siruma, Coach Jay, head coach of Team Siruma. Coach, magandang hapon po. Kumusta po kayo? Magandang hapon na. Kumusta? Okay lang. Maraming salamat pala sa chance dito sa Ako Bicol Cup. Kabarin Sir Leg. Ayan, Coach, based sa performance ng team nyo ngayon, and considering that this is your first game in this tournament, ano po ba ang dapat nilang i-improve o palakasin pa? Sa mga players, when we have huddle meeting, so I always remind them na they need to be more competitive when it comes to competition. Every time na papasok sila sa mga big, example like that, big stage, they need to be prepared physically, mentally, psychologically, and emotionally kasi hindi biro ang ganitong liga kasi some of my players are first-timer na ma-expose sa ganitong event and they're very excited then challenge sila, nahirapan kasi this is our adjustment pa lang. So we already had a meeting with regards to game observation against Shanghai but unfortunately, nahirapan kami maka-adjust and makuha yung offense and defense namin. So, with that, this will lead us to a lesson from us to, for the next game, na maka-recover kami, makuha na namin ang next spot para manalo. Yun po. Ayan, thank you very much, Coach, for the information. We are currently live po. Baka may gusto kayong batian ng pasalamatan. Go ahead po. Unang-una po, maraming salamat sa Ako Bicol Camarines Sir Leg. This is the second time from first is the Albay Leg. Ay papasalamat kami kay Congressman Saldico and sa mga committee, mga commissioner. And sa mga taga Siruma, please don't stop support us. Keep supporting us. And sa mga nanonood pa dyan, and hi sa family ko from Naga City. Sana enjoy pa din tayo manood ng laro and support pa din. Thank you. Thank you very much, Coach. I myself is supporting Team Siruma, so wishing the success of Team Siruma. That's the latest update from the courtside. Back to the panel. Thank you very much, Cass. Ito na nga, exposure talaga. Exposure ang kailangan, exposure ang ibinibigay ng Ako Bicol dito sa ating mga manlalaro sa Cubsur. Yes, partner. So, gano'n na, nanggaling na sa coach nila. Some of their players are first-timers. So, I think, make the most out of it. Laruin nila yung larong gusto nila, yung mahal nila. Mag-enjoy sila sa game. Although ganyan yung score, wag tingnan yung score. Play the game pa rin with all heart. So, kasi, kung may body language na medyo negative, diba? Isa pa rin yan sa makakaano sa kanila. So, ito, exposure nila, make the most out of it. Yes, partner. So, mag-grow pa sila dito sa sa ganitong klaseng stage. Yes, so, ngayon, paano titira ng first shot? Paano nagmintis? Ito si Paano, very very active. Active. So, may aggressiveness siya sa laro niya. Maganda yung mga nagiging positioning niya. So siguro yung converting the shots. So si Pilapil binigay sa corner. Mintes and si Asha at si Giriba naggirian sa rebound. Pushing foul. Oo, pushing foul si Asha. Okay, si Martinez ngayon nagbababa ng bola, not giving up. Kay Paano, binigay ngayon kay Santa Ana, wala. Rebound ni Pilapil. Ang ganda ng crossover, kaso ayun, wala ang bola, muntik pang maagaw. Siguro mga tipong making sure na protected and secure lang. Yes, para hindi ka maagawan. Kasi kung nagiging fancy ka, minsan may mga pagkakataon na maaagawan ka. And eto na nga!
tumira na si number 11, Without- Russell Camo. Without hesitation yun. Oo. Talagang eyes on his vein. Eto na, Baila, the alley pick of Seruma. 2 points. Yun. Parang ngayon lang din binalik yung baila, no, coach? Oo, kasi kanina second quarter, hinahanap natin. Tumira na naman to si Camo. Kaso walang tinamaan. Binigay sana kay Baila, nakuha ni Asia. Ilinibot ni Asia sa ring. Paano nagdadala ng bola with that crossover? Paano? Muntik ng maagawan. Paano? Drumay. Paano? 2 points. But Ken Pilapil with that easy 2 points. Gano'n nakaka-frustrate yung ganyan, partner, na ang hirap makascore tapos pagdating sa other end, ganun kadali. Yan, coach. Very frustrating talaga yan when it comes to those players. And also, hindi lang sa mga players na naglalaro sa loob, pati yung nasa bench, pag nakita nilang ganyan, pati sila mapoprostrate sa ganyang mga senaryo. Oo. Tama ka dyan, partner. Ang hirap-hirap makascore dito. Tapos yung kalaban, biglang i-scorean ka lang ng ganong kadali. So, yun. Back to the ball game tayo. Nag-substitution. Lumabas na ngayon si Paano. And pumasok na si Gianan. Eto na, si Alipik ng Seruma, wala. Alipik na naman. Ganong kalakas yung Baila, pang Alipik na nagalawan. Pero coach, kung makikita mo, wala si Monsalve sa loob eh. Wala yung kamatch-up niya. Kaya siguro na yung chance niya dun. Oo. Pero naagaw na naman. And Regalario, binigay kay Asia, sinupalpal ni Baila. Ito na. Dire-diretso na foul si Gianan. Going to the free throw line. So, ito yung mga ibang pagkakataon na nakakatakbo itong Seruma. May mga bright lights, coach. Pero, syempre, iba pa rin pag systematic yung kalaban eh. So, oo. And kagaya niya, nagmimintis pa sila ng free throws. Sayang. Magandang opportunity sana, hindi gumagalaw yung clock, magkakascore sila. Oo. Diba? And during the halftime nga, diba? Si Regalario and Lumabi, sila yung bumuhat naman ngayon dito sa Sangay. And ngayon, sila pa rin naman ang binibigyan ng responsibilities para sa Sangay. That's a traveling. So parito si si Giriba and Paano is quality minutes for Seruma. So Giriba with 6 points and Paano with I think 8 points now. Oo, partner. So eto na. Bad pass. Nagkatapikan. Giriba na trap. Ang ganda ng hulog. Kaso, stepping on the line. Malaki yung sapatos. Oo. Sumobra. Dapat mga size 9 lang. Yeah, size 9. So si Lumabi, nagbababa ng bola. Nung huling laro nitong Sangay, ang nakalaban nila Goa, yung takbuhan ng Lumabi, tsaka yung plaza ng Goa. Grabe, malilito ka sa bilis. Eto na nga, nagpakita ng bilis. And makikita natin yung plaza this fourth game. Yes, after nito, yung plaza naman, magpapakita ng kanyang bilis. So si Lumabi going to the line, shooting 2. Sabi ko nga, gantong-ganto yung dating player ng Ateneo, number 12. Mukhang kilala ko yun, coach. Oo, medyo ganun din yung naging free throw. Pero mabilis talaga. Oo. Mga yun, 2010, 2011, yung yung player ng Ateneo na yun. Ayun, so pasok ang pangalawang free throw. And bumalik na nga si Cano. And ito na, Giriba, sumide step. Kaso may naunang tawag ng foul kay Regalario. So,
pwede maging aggressive. Kaso dapat maganda yung ball movement. Kasi kung sosolohin niya lang, kung mag-hero basketball ka, hindi mo masosustain yan. Wala mangyayari. So, shooting 2 ngayon. Ito si Geriba. First Pero shot. believe ako sa tapang ng bata, coach. Simula first quarter, talaga yung dumidikdik sa loob. Oo, talagang workhorse yung ginagawa niyang effort. Yes, coach. Kaya so sabi mo nga, di kakayanin ng mag-isa lang siya. Yes. Winning is always a team effort. Yes. Diba? Sabi nga, may naalala ko dyan dati, there's no I in a team. Sabi. Diba? Sabi nga, there's no I in the team, pero there's me. Okay, so ayun, nag-time out muna. And the score is 81-36. Namamayagpag itong Sangay. And I think talagang ipapahinga na ng coach Eric Pilapil, si Monsalve at saka si Malyapre, because nagawa na nila yung trabaho nila. They have instilled fear sa kalaban, and kaya lumamang sila ng ganong kalaki. So, ang gagawin na lang nitong ibang teammates nila is to maintain this ball game. Yes. Maintain na lang nila yan. And eto mga teammates sila, mga dependable eh. Yes. Kaya hindi ka talaga dadalawang isip. And eto na, Lumabi, binigay kay Cano. Cano! Wala. And out of bounds. Mananatili ang bola sa Sangay. And eto na, yung blob nila. Yung baseline out of bounds. Lumabi, ang ganda ng drop pass na yon. Hindi na convert, but there was a foul. So, gaano ka importante, coach, na yung gwardiya mo ang galing lumusot sa sa ganyan, and nagbibigay pa ng mga drop passes. Yes, coach. Importante kasi it will make opportunity for the big man. Yung depensa magkukulap sa iyo eh. So, yung ma-open yung big man mo, you can make easily a drop pass. Yes, tapos ganun ka pa kabilis. Ganun ka pa kabilis. Sobra yung threat na nadadala mo sa loob ng court. And, I mean, pero nakuha ang rebound ng Sangay. Nag-aagawan pa rin sila. Eto na, si number 8, si Paghulan. Uy! Oops! Nakita yung hawi. Nakita yun. Kitang-kita sa camera. Okay. So, penalty tayo ngayon. Eto na, si Baila. Going to the line. Shooting 2 free throws. Ito, medyo malaki na yung kalamangan. Pwede pa rin naman makahabol. But in the chance na hindi na sila makahabol, dalawa yung mangyayari. A team wins and a team learns. Diba? So, eto na, matututo tong si Ruma dito sa experience na to, na kagaya nga ng sinabi ng coach nila, yung iba sa kanila hindi pa talaga nakapaglaro sa ganitong klaseng stage, and may jitters pa yan. So, natalo man sila sa game, pero yung learnings nandun, yung exposure. So, hindi kudos din to this Sangay team, coach, kasi they're not giving it easy to si Ruma. Para din matuto sa respeto din sa kanila yun eh. Para matuto din sila. Eto na, pumukol si number 8, Patrick Paghulan. Mukhang ito yung hinahanap niya na break, na makatira siya dun sa 3 points na yun. Si Santa Ana sumagot ng 3 points. Sumagot ng 3 points ngayon si Santa Ana. Ang ganda ng pasahan. Uy, nagcha-cha-cha. Nagcha-cha na, nagtango pa. Traveling. Oo, so 84-40, Sangay pa rin with 1 minute 4 seconds remaining in the third period. Nakuha ni Buela, binigay. Ang bilis na naman ito ni Lumabi.
na out of control. Bola ngayon ng Seruma. So, kailangan pa rin naman nilang mag-work hard at mag-compete kasi hindi pa to garbage time. Yes, coach. Uy! Pwede Ang pa, ganda ng pwede pasa. pa. Hinheadbutt. Na-headbutt ni Gianan yung bola. Bola ngayon ng Sangay. And itong si Lumabi. Sobrang bilis niya pero ini-steady niya at pinapabagal niya. Bakit niya kaya pinapabagal, coach? Yung pinapabagal niya kasi yung tempo nasa kanila naman eh. So, hindi kailangan magmadali. Lamang sila. So, they're executing the play. So, mas may opportunity na to make a basket if they're executing the play. Yes, and ayan na, pangalawa. Ngayong half ni Santa Ana. Baka ito na yung spark na hinihintay ng Seruma. Buela, ang ganda ng pasa sa ilalim. Di lang na-convert. And bola ngayon ng Seruma. Lamang na sila ng 40 pero nakikita mo yung pressure defense na Andun pa rin, binibigay ng coach. mga guards. Andun pa rin. Tama yung sinabi mo, respeto pa rin na Respeto pa rin. mga basketball players tayo. We will always give our best. Okay na. Half-court heave. Wala. And that's the end of our third quarter with Sangay leading 86-43. And we will be back for our fourth and final quarter. So, back to the ball game tayo. And si Malyapre with 14 points and Monsalve with 10 points. Binalik pa ngayong fourth quarter. How about sa Seruma? Okay, kagaya nga nung sinabi ko partner kanina, yung paano quality minutes with 11 points, 2 rebound, 1 block, and yung Santa Ana din, 11 points with 4 rebound, 1 steal, and 1 assist. Okay, so yun, Kano with that fadeaway shot, wala. Tumatakbo si Giriba. Giriba all the way, baby! And one! Bumawi yung Giriba sa end one kanina ni Lumabi. So this is a good start for the team Seruma. And eto na, bonus free throw. Mintis nga lang. Mintis lang. Ayan na. Lumabi. And tumira na naman. Si number 8. Paghulan, wala. Eto, running. Baila and Monsalve. Clash of the Titans. Kaso inagawan ni number 8. Paghulan. Lumabi shoots. Lumabi scores. Eto na. Nagbababa ng bola uli ang Seruma. Umatake. Eto na naman. Partner yung sinasabi natin na wala na naman ball movement. Wala na naman. Kanya-kanya sila. They want to attack individually para mabawi kaagad yung puntos. Oo, kailangan mo maging patient sa ganyan. Kahit sabihin natin ang laki ng lamang, 'di ba? Slowly but surely.
Ganun dapat tayo. And eto na, si Gianan. Ang ganda ng pasa, hindi nga lang na-convert. And tumatakbo na naman ang Sangay. Lumabi with a fake. No. Wait daw. Si net up, binigay kay Monsalve. And kay number 8, pang-apat na tira niya. Isa pa lang ang naipapasok. So, kailangan niya pa mag-focus. Tumatakbo. Giriba all the way. No good. Monsalve with that power rebound. Tumatakbo na naman. Binigay kay Cano, short stab, 2 points. Ilista mo na yan. Ayun, ang ganda, nag-quick inbound. Santa Ana. Binigay kay number 22. Number 22, Andy Lamadrid. Yun, so, maganda naman sana ginagawa nila, partner, di ba? Yes, coach. Maganda na. Pero, right now, tingnan natin kung ano pa ang magagawa nila with this kind of cushion. Oo, yung stops ang very important, di ba? Parang mag-goal lang tayo. After 3 minutes, dapat ganito na kababa yung lamang. Kaso, ayan na naman. Second chance points for Monsalve. Cano, no good. Rebound. Ayun, muntik pang makuha. Oo, rebound. Mapupunta ngayon sa Seruma yung bola kasi na out of bounds after the rebound. Eto na, nung nag-uno na tong si Giriba, naging mabilis ang pacing. Santa Ana, hinulog pa. 2 points. Kay number 18, Avellana. Diba? So, ngayon lang natin nakita yung Avellana. Hindi naman niya pinahiya yung coach niya nung pagpasok niya. Monsalve to Lumabi. Lumabi. Yun, Monsalve sa ilalim. Sumabay pa kayo. Yun, na-foul. Sobrang hirap talagang bantayan ito ni Monsalve. Ang lapad. Oo, tapos mobile pa. Okay, so eto na. 2 free throws para kay Monsalve. First shot, it's good. Diba? Ang laki ng adjustment nung naging point guard talaga to si Giriba. Kasi talagang pinupush niya yung pace. Dapat kanina pa nila na-gets yun, coach. Oo. So, pag siya nagdadala ng bola, mas na-attract niya itong dalawang. Aggressive eh. Kita mo. Yun nga lang, naging sobrang aggressive. Kaso mas mabilis talaga yung dalawang point guard mo. Ang bilis nung Lumabi. Nakuha niya pa yun. Tapos dinukot niya pa sa kabila. Eto na naman. Drive na naman si Giriba. Okay, so si Lumabi. Si Lumabi, ang ganda nung muntik ng sumubsob. And muntik ng maagawan. Binigay kay Monsalve. Pupukol. Not this time. And eto na. Giriba all the way. Baby. 2 points. Fast break opportunity. Ayun na naman, coach. And Buela and Cano na memiesta sa ilalim. And there's a travel on that play. Kailangan nilang i-workout yung transition defense nila. Okay, there's a timeout. Again, we would like to thank si Congressman Zaldico for bringing the Ako Bicol Cup here sa Camarines Sur and giving this opportunity sa mga athletes natin dito sa Camsur, mga basketball aficionados na hindi lang maglaro kundi mapanood. Diba? Also, pati sa mga referees to
be able to develop pa yung craft nila. Kasi pag ganito ka ganda at kalaki yung liga, 'di ba? May pressure tapos gagaling at gagaling ka pa. Yes, partner. And yung exposure naman, yung number 1 doon. Ayun. Eto na. Si number 25, Orolfo. And lumabi. Kay Buelo siya. No good. And eto na naman. All the way up. Eto si Giriba. Walang takot. Yun talaga, yung isang bright lights ng si Roma is si Giriba. Talagang pinupush siya talaga yung bola, walang katakot-takot. Mas alam niya, kahit si Monsalve yung nasa harap niya, talagang dinediretso niya. Oo, partner. Yun yung tapang and yun yung mindset na dapat meron ang bawat manlalaro. And that's a quick 2 points para kay Cano. And nakita natin, medyo nakaluhod si Lumabi kanina. Mukhang na ding-dong. Ayun, so may konting iniinda si Lumabi. Nag-substitution muna si Panghulan. With 5 minutes and 8 seconds remaining in this ball game, Sangay is still up, 96-55. Si Malyapre naman ngayon yung maglalaro. And Eye in the Sky play para kay Buela. So, pakonti-konti. Nakikita natin na very balanced yung scoring nitong Sangay. Yes, coach. And ito na naman, partner, yung Giriba. One-man wrecking crew. Oo, taking over the game. Para lang hindi na lumaki pa yung lamang. So, as a coach, dapat na-acknowledge natin yung ganong effort and on our game plan, dapat mag-reflect din yung pag-acknowledge natin sa effort ng mga players. La Madrid, wala. Isusubo na lang. Linuwa pa. And there's a substitution. Lumabas si Giriba and bumalik itong si Martinez. Okay. Bola kay Malyapre. Napunta kay Cano. Kay Buela. Good fake. Stop and pop. Yun. Easy to. Yun ang mali ng defender niya doon. Kasi tumalon. Tumalon siya sa fake. Ang ganda ng pagkabenta niya ng shot fake. And eto, si Pilonio, siya naman. Dahil wala si Giriba and wala pa rin. And Pilonio, binigay ngayon kay Santa Ana. Santa Ana, naghanap ng screen. That's the first time na may nag-screen. And ayun yung tira, wala. Malyapre with the ball. Malyapre, running. Yun, hinatak niya muna. Yan, panghalon. Ay, panghulan. I'm sorry. Binigay kay number 25. Wala. Kay Orolfo. At tumatakbo na ngayon si Warren Santa Ana all the way. Dipsidu, wala. But there is a foul. Parang nanggigil na dun sa drive na yon si Santa Ana. Babalik na si De Dios. Medyo matagal din na naupo. Oo. So, siguro hindi makasabay yung mga bigs nila kaya small line. Oo. And ngayon, bumalik na uli yung bigs. So, wala. Orolfo with the rebound kay Buela. All the way, baby! No good. Pero ito, nakikita natin, coach, parang hindi pa tapos yung Sangay. They're pushing the ball pa rin. Oo. With 3 minutes remaining, game is not over. Sabi nga ni Kobe Bryant before, job over? Job's not over. Diba? So, dire-diretso pa rin. 100-57. Lamang pa rin ang Sangay with 3 minutes and 14 seconds remaining. Panghulan, no good. Medyo alat itong si Panghulan. Kanina pa siya nag-a-attempt ng 3 points. Kaso, mintis.
Eto na, si Panghulan uli. Naghahanap ng papasahan. Binigay ngayon sa naagaw ni Santa Ana. Santa Ana going left. Santa Ana still not scoring. So, very important ang basics, ang fundamentals, di ba? Being able to go left, right, left-handed layup, right-handed layup. It's very important kasi kung kagaya ganun. Yes, coach. Di ba? May advantage ka on the right side on the right-hand layup. Kaso, Binalik mo pa sa kaliwa. oo, so So, yun. dapat yung natuturo ng mga coaches din talaga sa mga kabataan ngayon. So, And Giriba, kakabalik pa lang, pumukol, wala. La Madrid, nakuha yung rebound and put back. Kaso na foul. Kagaya ng sinasabi mo kanina, partner, it's very important talaga na ang mga coaches nagtuturo ng fundamentals sa mga bata. Pero alam natin to si Warren Santa Ana is he's a well-rounded player. Naging player yan dati sa Biscast and napakita niya naman na talagang he's a basketball player, not just a baller. So, dun lang sa pagkakataon na yon na dapat nag-layup na sana siya ng kanan. Hinahanap pa niya sa strong side. Oo. So, eto, si Orolfo, binigay yung bola kay Buela. Ayan. Ito na ngayon. Panghulan, binigay kay Malyapre. Kay Buela. Ang ganda na naman ng shot fake. Pulls up. Ay, kala ko, na naman. Easy to na naman. Second chance na naman. Sila na naman nakakuha ng bola. Yes. Kung mapapansin mo to si Buela, ang galing niya Ang galing benta mag-sell, ng Yes, ang galing mag-sell nung fake Oo. Okay, so eto na. All the way na naman. Wala. Siguro fatigue na rin yun, coach. Fatigue na rin kasi kanina pa siya talaga yung sumasalaksak sa loob. Yes. So, the last 2 minutes of the ball game. Siguro talagang kailangan na lang pag-aralan nitong si Ruma, yung naging game ngayon and be able to adjust sa susunod nilang mga laro. This will be a great lesson for Team Roma. Oo, and hindi lang naman to matatapos dito lang kasi Yes. alam natin na after nitong Ako Bicol Cup this year, magkakaroon na naman tayo niyan. May season to pa. Oo. So sabi nga na ni Com natin, this will be a 10-year plan. So madami-dami pa season. Oo. Ang ganda ng move na yon. 2 points for Giriba. Di pa rin tumitigil sa pag-atake. Even if we only have 1 minute and 10 seconds remaining in this ball game. And muntik pang maagaw. Naagaw na nga. Benolio, 2 points. So far, coach, ang kagandahan dito kasi may video recording. Mapapanood ulit nung si Roma yung mga mistakes nila. They can adjust to it. Yes, yung mga analysis sa ganyan. Yeah. Hindi katulad ng dati. Kung ano lang matandaan mo. So ngayon, may review, marireview nyo kung ano yung pagkakamali. Ay, ano dapat i-adjust. Yes, so nakita natin kanina, paano rebound. Paano? Yes. Quality minutes yung paano. Oo, quality minutes yung paano, tsaka yung Giriba. So again, for Team Roma, nothing to be ashamed of. Yes. Just continue learning. Diba? Sabi nga nung coach, bago sila sa ganito, bago yung ibang players. So, continue shaping nga. Sabi mo nga coach, diba? Continue shaping. Oo, so 2 points for Orolfo. Diba? Hindi natatapos ang basketball sa isang laro lang. Yes, coach. And 2 points by De Dios. So, ito na yung dying seconds. Last 10 seconds. And ito na, linalakad na lang. No more attempts to be made. Diba? As an unwritten rule in the game of basketball. Sign of respect also. So, that's it. That's the ball game. 102-64. Pinanalo ng Sangay. Nagpakita, I think this is a message para sa mga kasama nila sa division na to na sila, one of the juggernauts of this division. One of the better team. Yes.
sabi nga ni Coach Eric kanina, we're using our height. Talagang yung height nila nakakatakot. Nakakatakot. Yun talaga yung ginamit. Looking at the highlights, di ba? Monsalve. And mind you, Coach, kahit ganun sila kalalaki, talagang tinatakbo nila yung bola. Talagang Yes. pinupush nila. So, talagang this will be one of the teams to look out for dito sa division nila. Oo, Coach. Maganda yung chemistry ng team na to. And eto na nga, tumatakbo yung Monsalve dito sa highlights na yon. And, ito pala, si Ken Pilapil, hindi na rin bumalik to. Hindi na, Coach. Pinahinga na nila talaga. Oo. So, these are the highlights. Lumabi with that was a travel move, but ang ganda sana tingnan nun. 1, 2, 3. Okay. So, eto, pambawi ni Lumabi. Sobrang bilis ng Parang hindi napapagod yung Lumabi. Oo. Malingat ka lang ng konti. Goodbye na talaga. Diba? Highlights. Uy, sumabay ka pa. Lumabi na naman. Ang kagandahan pati dito sa player na to, walang kaangas-angas sa katawan. Yes. Ang makikita mo lang is effort. Talagang and I think because of that effort na binigay niya ngayon na masusuklian ang effort ng player na to na si For sure, tatatak sa coach siya yun yung ginawa niya ngayong game. Oo, itong si Feben Lumabi. Diba? And again, we would like to thank also dito sa Goa for having us here and makapaglaro and mapanood ng mga taga-partido area, yung mga games ng Ako Bicol. So ayan, unti-unti na coach dumadami ang tao for our last game. For our last game. But before we go to our last game, let's go to Cassandra with Kasorog Player of the Game. This has been Coach Pete. And Coach Paul. Take it away, Cassandra. With me is the Kasorog Player of the Game, Lumabe Feben, Jersey 3 from Team Sangay with 14 points, 3 rebounds, 6 assists, and 4 steals. Congratulations for being the Kasorog Player of the Game. Kumusta? Anong pakiramdam? Dahil man expect na ako ang magiging best player. Yan ang expect ko lang na manggana kami, tarabang-tabang lang. And natupad man si mga sinabi ko sa inda na tarabangan lang kami hanggat matapos. Yeah. Ayan, thank you very much and congratulations. We are currently live. Baka may gusto kang batiin o pasalamatan, go ahead. Binabati ko yung asawa ko na dyan nanonood at pati yung anak ko na si Alex Ezekiel and sa family ko na nanonood din sa live. Maraming salamat po sa suporta. Ayan, thank you very much and congratulations. So once again, this is Cassandra Saton, courtside reporter here in Ako Bicol Cup, Camarines Sur. Stay tuned for our 4th and last game tonight. We will be right back. Kasama tropa at barkada, masarap ang panahon.